Ano ba trabaho mo? Sa ano po, restaurant. Taga-buhat o taga-serve? Nagluluto po. Ha? Wow. Lakas nito, namamaga pala itong linya nito. Huwag ka muna mag-isip. Hindi, tulak mo nga, dahan-dahan. Bagsak mo nga lang, tuloy mo lang. Yun, okay na. Salis eh. Hindi. Send mo lang tayo ha. Hindi. May nga malalim tayo ha. Tapos Pagka doon na kami, release mo release dandahan. ang hangin no. Dandahan lang Ang tayo. malalim, Inhale, exhale. di ba ba? Release dandahan tayo. I-release mo tayo. Hindi. Hindi. Yan. Sige pa, tuloy mo na. Lato-lato. Sige pa. Lakas na tunog ah. Sige pa. Alalahanin mo yung ano niya. Chair niya. Isa na lang. Tulak. Ngayon. Eh, nga. Dami yan. Wala oh. Nawala yan. Narinig mo? Nawala yung shockwave, no? Matigas yung pet niya. Dahil dito. Yung malamaga kasi ito. Pero ito, tingnan mo, malambot yung pet mo. Di ba? Pero ito matigas, oh. Sa kikita mo yung panchimbag yan, matigas at masakit, di ba? Ginawa ko pa simuti. Antay lang natin bumaba yung dugo. Yan, lumambot na. Oh. Ano paramdam mo? Di ba lumambot na? Opo. Hindi nakatulad kanina. Yan, oh. Nawala rin pamamagay niya, oh. Lumubog agad, oh. Na. Opo. Wala ko. Pumasok na siya. Umakas na agad. Okay. Diretso ko muna tayo. Atras. Diretso ko muna. Pagilid na tayo tayo. Masyado na to. Masyado nakadapa yan. Hindi, hindi Yan. Yan. Natakot na yata. Yan. Kagaya lang kanina sa kabila. Oh, ganyan lang. Dapang-dapa na yan eh. Dapat dapa yan. Hindi yan mapapasok kasi kadapa. Matigas ang ulo ng buwete. Sana ang banda. Okay ka lang. Kunti na lang. Ha? Okay na lang. Kunti na lang. Okay na lang. Kanina, isang pukpuk pa rin yan. Huwag mag-isip. Ganun ulit eh ha, sa ginawa mo kanina. Hindi. Tulak ulit. Gawin mo yung katulad ng ginawa mo kanina. Tingnan mo Same lang lang yan. yan. Nga. Huwag ka matakot eh. Release. Hinga. Di ba ba mo yung taman? Sunod mo yung ulo mo te. Release mo na Yan. Good. Wow. Ano mo? Armalite. Sige pa. Kunti pa. Okay. Malulutong. Wala na. Nawala na, no? No. Diretso tayo, diretso lang. Diretso kay Ga. Hindi ka naman dalaga na. Straight na Sorry nga ba to. tayo? Straight. Walang mas na dito? Wala. Ito. Wala na. Wala na. Wala na. Atake na lang. Katayo mo. Matigas ang muscle niya. Ano ka ba, karga to? Relax. Tayo, diretso ulo. Hindi ka. Sabi matigas muscle niya. Kaya ang mga muscle pa naman. Nanay mo, anak mo ba yan ay? Apo. Abo. O, tingnan mo yung lola mo. Left and right tayo, huwag kang Sige. tatayo diretso. Tayo. Tapos, pokpok muna. Huwag muna tayo. Huwag ka muna maglakad, pakinggan mo sila. Tayo, tayo, pupuk mo ulit. Tayo. At Yan. Oo, tingnan mo yung hips mo, pati yung balakang mo. Tingnan mo yung ano mo, yung masagdas mo sa Yung masakit. Anong pinagay pa? hindi niya masakit po dito. O, sige lang. Lakad try. ka muna, bago namin try. Mamaya, itatry yan. Iihi ka dyan. Punasan mo, ha? Sige, diretso tayo. Ay, hindi. Lakad. Sige. Lakad mo muna, Marites. Lakad mo muna. Dito na po nararamdaman yung dito. O, sige. Diyan ka na. Yan. Kunyari, iihi ka. Isipin mo, iihi ka sa lapag, walang siyar. Nakikihihi ka lang sa ano. Hindi, tagal pakinggan mo muna siya. Hindi mo ako, bumaba. Oo. Para lang hindi. Tanda mo. Oo. Huwag kasi tingin mo yung gagalan yung pamo. Sige, lapat mo yung mic mo pa. Lapat mo yung pamo. Yan, ano paramdam mo? Wala sakit. Wala, di masakit yun dito. Kasi pag meron ka yan, masakit yan. Pag uupo ka sa ano. Di ba masakit yan pag umupo ka, pag nagsisiyar ka, lalo kung gagamit ka ng, ano ba yun, yung ball? Opo. Ngayon, yung punasan mo ihi mo dyan, ha? Dahil. Dito. Hindi ka matapos. Dito. Oh, salamat ka na rito, bye-bye. Thank you po. Nanay, bye-bye na. Sa inyo Bye-bye. vlog eh. Eh, Okay ka, nanay? thank you, Lord. Thank you. Okay na pa.